What's up guys? Good morning. Dito kami ngayon sa room namin dito sa may tinuruyan namin sa Manila at day 2 kami ngayon at plano namin we will go to Ocean Park and then ito yung view namin ngayon pagkagising. Yung view namin ngayon. Dito kami sa 30th floor Bayview Mansion. 30th floor kami. Sina ate yung kasama namin. Yung kasama namin is nasa 27th floor. Pero for now wala kaming pagkain pa at maghahanap pa kami. Tingin kami sa baba kung mayroong pagkain. May mga lutuan sana pero di pa kami nakakabili ng mga ano. Pero mamaya ata bibili kami ng pagkain Bibili kami ng pagkain or lilipat muna kami ng room kasi hindi pa talaga itong room namin. Front namin talaga is yung dagat. Kaya ngayon nakaharap kami ngayon sa mga buildings. Maganda siya pag gabi. Bawal pala dito magpalipad ng drone kasi no flying zone pala dito na sa area na to. Nasaktuhan ako. No flying zone dito sa area. Nagzuzumba dun guys sa baba Hindi ko alam kung abot. Abot ba? Tingnan nyo guys, pinagsusumba dun. Tingnan natin zoom natin. Di abot. May nagano dito. May nagsasounds dito natin gonna change. Tapos Chinese yung tugtog. Anak ko tulog po. Asawa ko. Anak ko. Si JN tulog pa. Anyway guys, mamaya na lang ulit mag-aasikaso muna kami. At pagbaba ko, dadaling ko kayo pagbaba ko. And nakalimutan ko pala yung ating intro. Pero intro pass. Hello, what's up guys? Wala na, ikaw na lang. Pinakailaman ko po yung nagmamayari nito ng camera na to. At ito po siya. Titingnan natin. Tito Lek. Tingnan mo to, dali. May papakita lang ako sa'yo. Dali lang. Bilis. Saglit lang Tignan mo to. Dali. Wala na, malulusaw na. Ay, nakatapis. Malay mo baga. Hello, si Jay. Nauna pa lang si Dua dyan. Sinong Dua? Si Brent? Mayo pa, late na nga kung nagising. Basta dagat. Pupunta po kami ng Cavite. Paalis na kami guys, kaya lang hindi kami natuloy. Hindi kami natuloy sa Ocean Park kasi may kailangan ayusin sa Cavite. Si Jay. Silent.
Eh, ito na ito. Di ko alam. Ano ba ito yun? Dito, pwede nyo. Papunta na kami guys sa ano? Sa Cavite. Pwede natin ayun na yung pinaka-last Pupuntahan lang si ate, si Bernard, ako, lahat kami may pupuntahan lang kami doon. Baka mag-swimming na din kami. And then ay Bigyan ko nito. dadaan muna ata kami sa ano eh. Dadaan muna ba tayo sa bahay nyo? Apo. Kukunin yung mga bata. Yung mga anak niya, kukunin yung mga anak niya. Pero baka pumunta din kami sa ano, pumunta din kami sa dagat. Ano ba ang dagat na nandun to? Pasakaw. Pinakamalapit na. Hanapin natin yung pinakamalapit doon. Pasakaw. Pinakamalapit na kasi. Pasakaw. Along, Carolina. Carolina. Ay ano, Pwede mo yung binigyan. Karamuan. Pwede sasakit yan. Tita Jen. Yung mga naglilinis oh. Minsan ang karamihan dito lilinisin yung ano mo, tapos pag di mo binigyan guguwitan yun sa ano, sasakyan mo. Let me see what you see. I just wanna understand what you see in me. And 4, 5, 6, am I complicating it? How could anybody love someone so damaged? And we don't always add up, but somehow we're always enough. Hey Bernard, sarap dito. May Cavite. Sarap oh. Ganda oh. Belong-belo. May maliit na papaya. Oh, ay umambon. Umambon na, umambon. Pasok tayo, pasok tayo. Sa loob. Ayan sila. Sama. Todo kayon. Bili na kayo guys oh. Mabili na kayo ng ano oh. Magandang ano yan, magandang klase yan. One last ticket before it's gone. One last summer before. So guys, dito kami ngayon sa ano, sa likod ng inistayan namin sa may seaside. Tapos yung building na yan, yan. Diyan kami naka-condo ngayon. Yan. Ano muna kami, kakain muna kami sa may Aristocrat. Kain muna kami. Friday. Uy!
to? Ilang days na lang ba na Christmas na? Tawid tayo, tawid. Hey, let's go! Let's go! Dito na. Hey! Hey! Galing kayo doon? Oo. Lubi. Tumingin kaya kami. Yun na pala yung ano natin kundi. Ooh! Marami na Tubuos kainan no! dyan. Oh! Oh. So, yung mo. Kain muna tayo. Ay, bakit tayo mo? Saan Wala ikaw na. punta? Swimming ikaw doon? Sama? Hindi dyan pwede mag-swimming, no? Hindi. Oh, yeah, there's a baby shark. Yeah, we will go inside. Yeah. Kita yan doon. Oo, kita naman yun doon. Yeah. Kita yan doon, kita yan. Dami, ando ba? Oh. Ha? Opo, later we will go there, okay? Uy, gusto ko pumunta doon. Doon. Kain muna daw tayo, kakain muna tayo. Wala, nanonood lang. Akin na yan. Okay naman. Up. Sige guys, at babalik muna kami doon sandali. Eh, gusto ko paling kita eh. Aristocrat kami ngayon at kain mode na muna kami. Pero yung condo namin na i-stayan namin, dyan lang naman, yung building na yan, malapit lang. Pero for now, kain muna kami. Ang napunta namin ngayon, pumunta kami ng Cavite, nag-swimming yung mga bata. Pakita ko na lang sa drone, hindi ako masyado nag-video or nag-vlog kasi mabuhangin yung malakas ang hangin. Yung gimbal natin sa Osmo Pocket 3 baka malagyan ng buhangin. Kaya sabi ko, nag-drone na lang ako at least kahit pa paano nasa high level yung drone yung alikabok or buhangin hindi maano sa ano. Tapos pakita ko na lang sa drone, hindi naman siya actually yung ina-expect natin na kagandaan. Tama lang. Tapos tamang paano lang doon sa chicken pox kasi nag-active yung chicken pox. Nasanay kasi kami guys na pag may chicken pox, inaano namin sa dagat. So, kasi yun ang paniniwala namin na may chicken pox ka, tapos iyan mo sa dagat, matatakot yung bacteria sa katawan. Kaya hindi masyadong nag-active yung chicken pox. Konti pa lang nawawala na. Kagaya nung kay CJ, di ba? Yung unang vlog ko na lumabas yung chicken pox at pinunta namin sa dagat. Pagka isang araw noon, natuyo agad yung mga sugat ni CJ. Tapos sa ngayon napunta namin Baclaran. Mabilis lang kami sa Baclaran kasi umulan eh. Ganda sana mag-stay doon. And then tomorrow plano namin na pumunta sa museum. Ay yung nga pala, yun ay do, binilihan ko pala ng sword si CJ. CJ sa already have sword. Tapos bukas kasi mata kami. Sana matuloy na. Pero yung plano namin na Ocean Park, ilalagay na lang namin sa 26 ng umaga. Thank you. 26 ng umaga. Tapos 26 na umaga, pagkahapon pupunta kami ng Batangas kay Father Pio. Saka yung sa tita namin, pupunta kami ng Batangas.
Tapos 27, uwi na kami. Siguro 27. Thank you, kuya. 27 na gabi kami babiyahe. Kasi si Bernard may trabaho pa umaga. May trabaho si Bernard na umaga, kaya 27 na gabi. No rush naman kami pa uwi. Chill drive din. 28. May pasok ka ba 28? Wala. Hindi ka papasok. Holiday daw. Siguro daw 28. Dagang birthday niya. Ako to, meron din ako ganyan to. Dito na kami guys sa sa condo. Kaya lang yung condo namin nagpalit kami ng room. Kasi may inaayos doon. At ito na yung bagong room namin dito sa ini-stayan namin ngayon sa Manila. Okay naman, goods naman. Sarap naman. Saka masarap naman tulugan syempre. Ito si Jen. Si Jen. Hey, what's up? Nandito na kami. Jen, si Mrs. I'm gonna take a bath na. Ito sa may. Hi guys. Nasaan na? Hi guys, dito na mi. Ito yung maya mag-edit ako. Kaya lang hindi ko pa alam yung Ito yung Osmo Pocket 3. Kita nyo? Ayan. Kita nyo yung ulo. Ayan. Parang alien. Pero ang kagandahan nito guys. Kagandahan nito is gimbal. Kahit iside mo yan. Iside. Oh. Wala na. Hindi na yung mailaw. Oh. Oh. Nasa balance pa rin siya. Nasa gitna pa rin siya. Yan ang kagandahan niya. Kahit ano siya po. Ano na sira? Hindi yung sira. Wala lang yung battery. Ito battery nahulog kasi yan. Wait lang guys, ito ay nagpapaayos yung anak ko. Sandali ha, wait lang po. Nasaan? Active track muna tayo guys, active track. Nasaan? Akin yung battery. Akin na. Bakit naman binato? Patay tayo. Bakit kasi nasira? Bakit kasi inulog mo? Saan na? Sira na talaga. Pikit ka na. Paano ito pagka... Ano battery nito? Paano itong lalagyan battery? Ang bihirang yan. Paano itong lalagyan battery? Masa yung battery mo? Ay! Wala na to. Bili na lang tayo. No! Ayusin ko pa. Oh, wala, kulang yung battery. Naku, may screw. Kunin ko lang yung screw guys ha. Kunin ko lang yung pang-ayos. Ano ko na ito ay. Kunin ko na yung mga screw ko sa ginagamit ko sa drone. Pang-ayos ko sa drone. Diyan ka lang, wait lang. Diyan ka lang. Ano yung pang-ayos ko? Ito. Let's go. Isa lang to na nandito ah. Asan yung ibang battery? Wala na. Kunin mo. So guys, yung gamit kong mga tornilyo sa screw sa drone. Ito.
Wala na. Basta ang ilaw. O ilaw nito. Kagandahan guys ng ano, ng Osmo Pocket 3. Ginagamit ko ngayon pag-vlog ko. Pag may mga client ako ng birthday party, pwede ko siyang gamitin kasi may ano siya, may D-Log 10-bit 10 billion colors na pwede mo siyang pag ayusin through color grading, mga loots, mga ganyan, pwede mo siyang ayusin. Saka kaganda nito, may ano, active trap. Nga ito na nga, kahit saan ka pumunta o sumusunod. Ito ang ginagamit ko pag ano, lalo na pag nag-drone ako. Tapos naka-active track lang siya. Automatic na yung siya na mismo yung magpa-follow sa'yo. Ay, mahulog ka dyan. Bibi, si CJ, Bibi. Okay na. Naayos ko na din. Oh. Yan lang eh. Babalik ko muna. Hindi masira. Ito na. Inaayos na Daddy. Wait lang. Wait for Daddy. Daddy! Opo. Inaayos! Wait lang! Hindi. Ay... Oh. Huwag mo na yung ano. Kalawin. Bibi. Ha? Okay na. Okay na siya. Huwag ka na magtatanggal. Bala ka. Yan. And maraming salamat guys sa araw na to. Maraming salamat sa pagsama sa akin. Maraming salamat sa mahabang traffic na pagsama sa akin. At siguro sa day 1, day 2, yes, day 2. Sa day 2 na to, hanggang dito na lang po tayo. Tomorrow ulit, day 3, at titingnan natin kung ano ang pwede mangyari sa atin dito ulit. Maraming salamat guys, and peace out. Thank you.